Sabi daw ho nila fellowship, pero huwag na ho tayo mag-leaders ay kinausap ko ng Presidente. Ang sabi daw ho nila fellowship, pero huwag na ho tayo magpakatanga dito, di ba? Ngayon, pag-uusapan talaga nila, paano ho nila didiskartehan ito? Paano kahuhulag po sa isyong sinimulan naman ng Kamara? Okay. Ito po, gagawin ko ito ng medyo episode ng Think About It. Pero ngayon pa lang po, mga kapatid, isipin po ninyo. Ang Kamara de Representante nag-imbestiga. Itabi mo yung Quadcom, Committee on Good Government. They investigated the Vice President tungkol po sa COA report. At ngayon mga kapatid, lumalalim ito ng lumalalim kasi po ang COA sinasabi na mga kapatid na meron nga sila mga nakita na mga deficiency o mga paglabag doon sa panuntunan. Although at the end of the day, hindi pa final yung committee report na yung pong findings ng COA kasi nga yan po'y appealable. O ibang usapan yun. Ngayon kasi, ang Kamara de Representante na kung saan po yung mga miyembro ng Committee on Good Government, ay miyembro din ang iba dyan ng Committee on Justice na siyang didinig dito po sa impeachment complaint. Yan pong mga naantidiyan sa Committee on Good Government sa ilang mga panayam at mismo doon sa hearing sinasabi na ito po ay mga impeachable offense. Right? Yes. So ito hong mga ebidensyang ito, yung mga piatos na yan, yung mga hindi pagharap sa hearing na iyan, yung mga binabanggit po dito na sinasabing paggasta ng pera ho ng hindi ho maipaliwanag, etc. etc. Yan ngayon ang ground ng impeachment complaint, particularly nitong pangalawang impeachment complaint ng grupo pong ng 50 mga individual na inendorso po ng mga Bayang Black. So kung ang kanilang hawak po na sinasabi mga grounds na ito ay hango doon sa Committee on Good Government Investigation na sinasabi mismo ng kanilang chairman na grounds for impeachment at magkakaroon ka ngayon ng pagdinig sa Committee on Justice kapag sinabi po ng Committee on Justice na hindi ground yan for impeachment, patay tayong pataka. Magpakatotoo po tayo dito. So parang, di ba, ngayon, paano mo didiskartehan yan? Kung ikaw si Congresswoman Luistro, na member ka ng Committee on Justice, ang iniharap dito mga kapatid na ebidensya po nitong mga nagreklamo hango sa inyong investigasyon. Sasabihin mo ngayon na hindi ground ito for impeachment? Malabnaw ito na dahilan? You cannot say that. Hindi ba na-stop ka na doon during the hearing ng Committee on Good Government? So paano mo ngayon i-dispose ito? Paano mo ngayon didiskartehan ito na hindi kayo magmumukhang tanga? Diba na nung panahon ninyo sa Committee on Good Government, pali ang dik-dik ninyo na impeachable offense ito? Pali pagkakamali ito? Na ground for impeachment ito? May naghain ng impeachment based on the facts that you presented? Kung ako si Congresswoman Luistro, magpapaplansya pa ako ng buhok para pretty ako kung matuloy yung impeachment hearing. Total, nagpabida na rin naman kayo dito sa mga hearing na ginawa ninyo nitong nakaraan sa komite. Ituto nyo na dito. Naku, makikita ng tao kung gaano kayo kagagaling humusga dyan. Hindi ba? Di ba? Oo. Kailangan ko ano yung sinabi nila dito sa komite nung dinidikdik nila ang DepEd, si VP Sara, ang ibang kawani ng OVP. Makita natin. Sa Committee on Justice? Sa Committee on Justice. Di po ba? Yan po yun eh. So, how do you break away or I am sorry, how do you baby. escape? You cannot break away from that. Di ba? The conundrum, the problem, the situation that you created. So, Committee on Justice hearing at ang iniharap ng dalawang grupong ito ay ang pinagbasihan ay ang inyong ginawang hearing na sinasabi ninyo na, di ba? Ang dami mong dapat ipaliwanag dito. Ganito na ito, mga pagkakamali nito. And then all of a sudden, you will decide unfavorably on the merits or the cases presented to you during the Committee on Good Government hearing. Ang sabi nga dito ng isang taong matalino, my baby girl, ha? Ang sabi nga dito, ha? Okay. Oo.
kapag sumunod kay Pangulong Junior na walang impeachment, maiiwan sa ere ang komite at mga kongresista na nagpagamit daw at tumira because para to defeat the impeachment, kailangan ang findings na no substance. Paano yan? Galing sa inyo yung substance. At yan ang nanggagaling mismo sa isang matalinong tao na naandyan po sa batasan. Okay tayo dyan. So, pala yun. Pala nung usapan nila ng fellowship, no? Sa kabilang banda yan, Parang anyway. kung pinag-usapan nila yung impeachment complaint ng fellowship, parang, Mr. President, paano to? Paano tayo lulusot dito? Hindi pwedeng dito ituloy kasi kami naglabas ng mga ebidensya Para naman kami susunugin niyo sa sarili naming mantika. Ay, kami papayag niyan. Di ba? Paano tayo lulusot dito? Paano yun? Na natin to. Na everybody Hindi natin happy. ito magpa-special session ka na, Mr. President. Hindi, na everybody happy. And, ano muna ang sabi ni Nino? Ni Ma'am Sarah? Ay. Anong sabi mga niya? kapatid. Kayo na ginagawa ni, markado kayo. Eto na nga. Anong sabi niya? Ang sabi niya, markado kayong lahat kay VP Sara. Bakit Kala sabi nyo, niya? Anong sabi kahit niya? magpapasko, mapapatawad niya kayo? Anong sabi? Anong sabi niya? Well, it's all up to you Anong sabi niya? if you will be forgiving. Hindi lahat pare-pareho. There are some who can forgive quickly. May mga nagpapatawad ng mabilis. May mga nagpapatawad ng matagal. Pero naman, merong mga hindi nagpapatawad hanggang sa hukay. Ba? Yung sabi niya? Kanina nasa balita natin. Ito lang naman ang sabi ng iba. Ano sabi ng iba? Sige. Ngayon, paano kayo kakalas dyan sa sitwasyon na yan? Tandaan ninyo, kapag hindi naman daw na-impeach o hindi nyo mapaalis sa pwesto itong isang nakaupo na substitute na Vice Presidente, kapag may nangyari dyan, sa nakaupo, huwag naman po sana ipahintulot. Pag may nangyari, sino magiging Presidente? Di yung inominate ng Pangulo. Ha? Yung inonominate. Hindi. Pag may nangyari, sino magiging Presidente? Di itong... Ito na. Itong pinitpit ninyo. Yung ginisan nyo. Sabi nga nila. Lintik lang ang walang ganti. Yun ang sinasabi sa pelikula. I love you, BM! Ay, hindi na ganyan. Okay. Lintik lang ang walang ganti. Ano naman masasabi mo doon sa mga senador na nagsasabi na ito daw impeachment complaint, wag nang gawin dahil divisive yan. Hindi ba sila divided? Patagal naman na kayo divided Hindi na bale. Ano masasabi mo at